Kumusta kayo? Ako ito okay lang. Kahit na masama ang panahon. Kumusta kayo guys? Hello, hello. Hello mga sangkay. Kumusta? Ito na naman ako sa inyong harapan. Kumusta ang buhay-buhay natin dyan? Lagi lang tayong positive. Dahil sa sitwasyon natin. Kahit anong unos ang dumating. Diba sangkay? Kumusta? Meron ako sa inyong i-share. Itong in-order kong sabon. Matagal ko nang mga isang buwan na. Ngayon ko lang marireview. Siya yung Dr. C oil. Ito guys, oh. Kita ba? Parang baliktad. Kita ba guys? Ito yung sabon. Mabango siya guys. Ito. Pag yan. Ayun, ang gagawin ko, pagkatiin ko para tipid. Matigas siya, hindi siya basta. From Korea. Ano siya yung, itong sabon, pang siya, collagen plus milk. Quick siya, whitening itong sabon. Ang niya, pang talaga siya yung umaga at saka gabi. Kasi whitening lang naman siya yung sa pisngi. Tapos gagamitin mo siya 2 times a day, umaga at saka gabi. Yun na yung pang sa mukha mo. Kumbaga, kasi kung ipo-focus mo to, kung ano ang resulta sa loob ng 2 linggo or 2 weeks, 1 to 2 weeks, ganun. Ayun niya. Doon man malalaman yung epekto niya. Nabili ko siya ng 3 siya. 3. Ang presyo niya 9,999. Piso na lang para 1,000. Actually, nagbayad din naman ako ng niya, shipping. Kaya lumagpas din siya ng almost 1 plus. Ayun, itong naman, kasi magkakaiba ang niya yung pang mo sa paglalagay kung para saan ito, yung cream. Ito yung cream niya. Cream. Mabango rin siya. Mabango siya. Mo lang siya. Pipindot mo lang para hindi malaki yung parang tipid, para tipid yung niya. Pang siya, yung dark spot din, ibuburahin. Tapos, ilalagay mo siya sa hita, sa kilikili, tsaka yung mga ganito natin, siko. Lalo na yung mahilig kayong magganyan siya. Yung, tsaka tuhod. Tuhod siya. Yun ang niya, yung purpose ng ganito, yung ganitong cream. Ito naman yung pangalawa. Ginagawa mo? Kulit ang anak ko. Kulit yung anak ko. Itong pangalawa naman, ito yung tinatawag na clay. Clay siya, clay. Clay. I-review ko naman siya kung para saan. Clay? Ito siya guys, oh. Parang siya, yung sabon na powder or pulbo. Ayan siya, oh. Actually, wala siyang walang amoy. Hindi ka guys sa sabon may amoy. Ito walang kamoy-amoy. Talagang mo siya, yung i-scrub mo siya sa ito talaga yung purpose, yung pang mga dark spot, ikukuskus mo talaga kung saan ang parte yung mayroon paglalagyan mo.
Pwede sa ano natin, katawan. Tapos kilikili din. At saka yung mga singit-singit sa kung saang area. Kung saang maitim. Yun ang ano niya. Ito yung purpose niya kumpara sa ang ilalagay. Ang akala ko, ito yung sa ano, ilalagay sa mukha. Ito pala siya. Nung binasa ko siya, para ano pala siya, ito yung mukha, ano mo siya, igagadgad. Lalo na yung mga dito natin, ito naman ang madalas na nagda-dark spot. Ito mga ganito. Kaya ano rin, kumbaga matipid lang din ito bago mo maubos. Kung saan parte lang banda ilalagay. Kaya try natin. May balitaan ko na lang kayo kung anong epekto, kung ano ang kalalabasan sa loob ng 2 linggo or 4 na linggo. Yun naman ang ano niya, description kung saan hanggang saan ang pa, yung hiyang ka talaga. Yun nga lang, may kamahalan. Kumbaga mamumuhunan ka, hindi ito sponsor guys, kumbaga sadyang binili ko siya. Nakita ko siya sa online. Alam mo, mahilig ako sa online. Pero, nire-review ko muna siya bago ko i-order. Ito. May collagen din siya eh. Kaya, all purpose. Kung gusto mo talagang pumuti. Ako naman, sadyang yung maputi dahil nga dun sa ginagamit ko. Ang yun ko lang, yung hinahabol ko, yung matanggal yung mga dot, ganon. Tapos sa ito sa ganyan, kilikili. Although yung dito ko yun, ito yung gusto kong tanggalin. Kaya malalaman mo kaagad kung meron siyang epekto pag naalis ito. Yung ganito. Kita ba? Kita ba siya? Ayan. Hindi mo maiwasan yung may mga itim-itim. Yan ang inaano ko kasi para pag kahit sabi mo mataba ako, gusto ko mag-sleeveless. Kaya yun nahabol ko para pantay. Ito yan guys. Tapos yung mga ganito natin, kasi hindi mo maiwasan na arawan eh. Ito, mga ganito. Ito ang alagaan natin. Itong mga Kasi kahit na sabi mo nagkakaedad tayo, ma-maintain natin na maging pantay pa rin dito hanggang dito. Hindi yung mukha lang ang aalagaan natin kasi kasama yan dito eh. Hindi mo maiwasan na may talaga nahihiwalay na kulay. Kaya ako nakaugalian ko na yung mapansin ko talaga yung dito yung gandali. Hindi ko maiwasan. Kaya yun guys, i-try natin kung ano ang kalalabasan nito. Kasi marami naman nagsasabi na maganda. Tsaka na-review ko talaga siya. Ilagay ko na lang sa yung description yung niya, yung ako nito, nainganyo kasi talaga nakikita ko yung mga gumagamit. Siya, epektibo talaga. Lalo na yung mga ganito natin. Ayaw ko yung magkaroon ng magkapekas. Hindi naman maiwasan eh. Lahat na papunta rin tayo naman doon. Lalo na pag nagkakaedad. Lilitaw at lilitaw yun. Kaya hanggat maaari, mo siya. Yung maagapan, huwag mong pabayaan. Kasi nagpapaaraw tayo. Kaya wag nyo rin hayaan na hindi kayo maglagay ng cream yung pang sun. Malaking bagay yun. Para mo yung araw. Kasi sobra pag mainitan yung mukha natin talagang malakas ang ang makapekas dahil manipis lang naman yung mga pisngi natin. So yun guys, i-update ko kayo kung anong resulta habang ginagamit ko to. Nanabol ko lang yung mga singit-singit, lalo na yung ito. Ayan siya, may iwasan niya.
Tapos yung ano niya, yung ano natin dito, yung tuhod. Ito. Tapos yung singit. I-try natin yun. Ayan. Dr. Seol. Seol ba? Dr. Seol. Dark spot. Eraser. Ganyan. So, try natin. Yan lang guys. Sana magustuhan niyo yung shinare ko sa inyo. At makatulong sa inyo kung ano man ang kalalabasan nito. Alam kong hindi naman ito ano. Wala naman nakalagay sa mga kung anong maselan na balat. Wala. Basta buburahin lang niya yung mga ano, mga itim-itim. Yan siya. Mabango. Mabango siya, mabango. Kapag nagustuhan ko to, yun, continuous na lang natin. Mahirap din kasi yung paiba-iba. Meanwhile, Hi guys! Good evening! Good evening guys! We doing a channel. Bago ako matulog, i-try na natin itong ano, Mommy, itong Dr. Ay. just put over here. Later nga. Kulit ng anak ko guys. Hi guys! We doing a channel. I-try ko yung ano, yung ito yung pang ano, yung clay. Try ko ngayon siya. You play with powder, Mom? Oo. Clay. Ayan. Clay siya, clay. Try ko yung mga ano, dark spot natin para maganda ang kalalabasan. Ngayon, ang gagawin ko, gagawin natin, mag-ano tayo ng isang ano, spoon. First, take the powder off. Isang spoon. Lagay natin dito. And then, Just mix it. kalkulahin lang natin ano ang sukat ng kakasya ng ano, pisngi natin. Place. Mommy, let's watch you video. Later So na. happy. So happy. Yeah, because so happy and put your face on the clay. Oh my God. It's like whipped cream. It's like whipped cream. Next, put it on more and more. And put it in your face. Just, Mommy, Mix lang natin. mix up and put on. Hi guys, ayan na siya oh. I-apply na natin. Itong anak ko talaga yung trimitida. Laka, you. Move! Move, my daughter. Move. I'm not your daughter. I'm your baby mom. Oh, you're my baby. Move ka muna. Next, Ginamit ko yung pang makeup ko para mapantay. just put it in your face, mom. Put it in the Okay. because I'm so smart, mom. Because I'm so smart. Put it over here and close your eyes over here and put it all your face, okay? Okay. And don't spread it all the house. Madali siyang ano, Sa makeup. ano sa face na magdumikit agad. Yeah, mom. I'll try to move it. Dalawang kutsarang nagamit ko guys. Maligam-gam yung nilagay ko. Lagyan natin yung ano, tigyawat. Wow! You are
Congratulations! Woohoo! Doon ka lang mag-video ka. You are grown up for help me Oh, my for face you, go away. pag big girl ka na, yun, pwede ka na like mama. Okay? Yeah. You painting your face like a wall. Yeah. Yeah. Be careful, Mom. Don't spread it in your face. Yes. Don't spread all Pasensya na your kayo hair. guys. Itong anak You ko kasi, is scared. masyado itong Yes. binubusisi niya kung anong ginagawa ko. Over here, Mom. Okay. Over here. Ano na rin ito. Tingnan mo, nag-makeup parang ano. Here you go. Okay. Let me help you, Mom. Okay, thank you. What did you say, Mommy? Thank you, Mommy, to take care of my daddy. And I help you to take you for your hair. Okay. And not spread you all the house and your hair is get ruined. Mm-mm. And you get shout. Mm-mm. Okay. There, done. Just spread it over here. Mommy, you pat it. You pat your face. Yes. And then my kilikili. Kitty kitty. Mm-mm. Just spread all you kitty kitties one by one. Two equal four. Mm-mm. Taka. Oh no, tumulo na. Mommy, make me help you now. Mm-mm. It's okay. You do it in your own. Mom, that's a lot. Just be quiet. Quiet. Just listen. And then my Kitty kitty. kilikili. Mom, your hand is dirty. It's okay. Go wash your hand and you ligo tomorrow. Ligo tayo later, okay? And your other kitty, Mom. Just touch you, kitty. It's so much powder. Don't touch it in your hand, Mom. And be ruined. Importante, purpose. Yung kilikili natin. Mm. Sit down, my daughter. Sit down. Sit down. There. Over here. I can see. Naka-necklace kasi ako. Para ka naman na black ayan. Ano ba yan? Halloween pa kaya? Halloween pa ngayon, ano? Halloween. Oo. I'm scared of Halloween. Wait. Look at your makeup for Halloween. Oh. Mom, Oh. I'm scared No, of I'm joking. Halloween, Mom. I'm joking. You stay for me in the Halloween. And you're so brave. And you're not scared. Yan guys, idamay na natin yung ano, yung liig natin. Dito lang banda. Huwag na yung batok kasi okay naman yung batok ko. Later. Mamaya. Where's my soup? The soup is not cut. You tell Kuya. Kuya, that's not the soup. She said no, Mom. She said no. No. No, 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 no. Don't disturb. My God. Nakamalas talaga. She's not stirring, Mom. She's not cut the soap, she said. Yan guys, pwede na natin banlawan. Yeah, Tingnan natin yung result. yeah.
Balikan ko kayo guys. Banlawan ko muna. A few moments later. So yun guys, nakapaghilamos na ako. Yung sabon ang ginamit ko, yung ganito. Para ano siya. Kung effective. Pero effective talaga, ang naramdaman ko mahapdi. Mahapdi siya. Ano lang ako. Pagpunas. Ayoko magtawil. Tissue lang kayo para ano. Yun lang ang pag naglagay ka, makalat lang. Pag natuyo siya. Yung parang liliparan. Yun nga, parang espasol. Okay, so. Ayan. Look at my face. Oh, this one. This one. Yung kapanguang ko lumitaw. Ito pa yung liig ko. May kilikili. May kilikili. Meron pa siyang ano. Nabasa yung damit ko guys eh. Ganda. Ngayon, i-ano na natin ito. Sentensyahan na natin. Okay na siya guys. Okay siya. Tingnan natin ang resulta pag sa mga ilang araw na. Doon naman lalabas eh. Pero sa unang araw ko ngayon na paggamit, yun lang yung na-feel ko. Naging ano siya, smooth niya, at saka pag hinawakan mo siya, walang ano, parang walang dumadampi. Malambot siya. Tsaka yung sabon, effective siya. Medyo mahapdi konti. Ibig sabihin nun, maganda yung sabon niya. Lagay na natin para maganda yung pagtulog. Ito yung ano, importante kasi maramdaman mo lalambot yung ano, yung skin niya talaga. Try ko nga ng, yung tira ko, try ko sa anak ko. Kasi may mga ano siya, binatilyo ko. Matanggal yung spot-spot. Lagyan natin ang kilikili. Ang bango. Konti-konti lang kasi kaya naman i-rub. Maano naman siya. My God, ang bango niya. Meron na lang ako isang tigyawat kasi malapit na akong magkaroon. Ganyan naman lumilitaw. Lumilitaw siya. Wala, ang ganda niya guys. Talagang ano siya ah. Baka matanggal yung nunal ko sa ano.
maisali sa ano niya, sa gamot. Ang ganda. Ang ganda. Supply nga para ano. Smooth siya, guys. Ayan. Oh, kilikili. May kilikili. Yan. Meron siya mga ano, konting dark lang. Yan ang gusto kong matanggal. Alam mo yung pinagbunutan ng ano, yung buhok. Doon talagang ano, epekto yung umiitim. Ayan siya. Kaya, nakikita natin ang resulta. So, yun guys. Tapos na ako. I-check na lang natin kung anong kalalabasan. The next day, the other day, and next week, ganon. Update ko kayo guys. Okay. Thank you sa panonood. Please subscribe my channel. And like. Kung nagustuhan yung video ko. Thank you guys sa panonood. Bye guys. Bye.